Ganda araw mga kabakal. Meron tayong bisita ngayon. Galing pa sila sa Pasig. Meron daw kasi silang ginawang project na medyo nahirapan sila at ngayon. Titignan natin dun kung ano yung ipapagawa nila na dun sila nahirapan. At sana magawa natin yung tulong, kung anumang tulong na gagawin natin dun para matapos nila yung project nila. So, nandiyan na yung mga kabakal natin. Nagagaling pang Pasig yan, medyo kanina pa yan. At pinanghali kasi tayo ng gising, kaya pupuntahan natin dun sa shop. At bihis muna tayo para makita natin yung kung ano yung ipapagawa nila. So, update tayo mamaya pag nasa shop na tayo. So, yun. Ito pala yung sinasabi nila na medyo nahirapan sila dito. Medyo matagal na raw tong project nila na to. Kaya lang, hindi pa nila binigay muna doon sa kliyente nila dahil napapangitan daw sila. Ayan. So, kayo, kung yung mga ibang kabakal natin dyan, yung mga gumagawa ng ganitong videos, iwasan nyo tong ganito, yung katulad ng ginagawa nila. Ayan. Biniyak kasi nila yan. Nilagyan nila ng pinat nila, tapos binig nila. So po, yung may mga binder naman, pag mga ganito kalalim kasi, hindi na rin kaya sa binder yan. Kung meron kayong mga binder na katulad yan, ayan, yung pinapakita natin sa screen. Ayan. So pag ganito kalalim, hindi kaya ng binder yan. So kung mapapansin nyo, konting-konti lang yung radius niya. So pag sinalang natin sa binder yan, hindi na uubra, kasi kung mapapansin yung binder natin dyan, ayan, nakikita nyo sa screen, medyo malayo yung die niya. Hindi na kasi natin ma-adjust yan. Ayan, tulad yan. Ayan, malalalim. At ito pala yung mga bisita natin. Ayan. Galing pa Pasig to. Ayan. Ang pangalan nyo, pre? Jolen. Ha? Jolen Belgado. Deyepi Concilios, Pasig. Ayan. Galing pa Pasig to mga to. Ilang buwan na kayo din sumaho dahil sa project nyo na to. Dalawang taon na yan. Kaya ang gagawin natin, yun nga, pinabili ko sila ng plansa kasi pagka mga ganito kalalim na na-reduce, hindi naman nakaya ng builder nga yan. Kaya ang gagawin natin, yan, build up na yan gagawin natin dyan. Ayan, kaya may plansa silang dala. So, yan ang ituturo natin sa kanila para sa susunod, pag nakakuha sila ng ganitong project ulit, sila na gagawa. So, malayo din yung Pasig, ha? Di ba? Pupunta ka dito, tapos ipapagawa mo yan. Ayan, eh. Kasi ipagawa nyo dito, kayo na gagawa sa sunod. So, yan, nalinisin na muna natin itong area natin para mailatan natin yung plansa para makapag-layout tayo ng maayos. Sa bakal, pwede natin gawin itong ganito kasi walang problema sa bakal, mamasilyahan natin. Pero pagdating sa stainless kasi, yan, yan, tingnan nyo. So, kahit sinong may-ari, hindi papayag na ganito gagawin. Ayan. Parang sawa. Alam mo yung sawa na nakuryente. So, ayan. Linis muna tayo. Yan, ito unahin natin. Ito yung pang-service gate daw. Ayan. So, meron ditong sa bandang gitna, parang naka-street portion lang siya. Tapos yung gilid na yung medyo malalim yung region. So ito na rin yung kukunan natin ng pattern. Bago tayo mag-start, shoutout nga pala sa mga solid follower natin dyan, mga kabakal natin. Ayan, di ko na lang mapanggit yung mga pangalan. Lagay ko na lang sa screen yung mga shoutout nyo. Kaya baka pahirin na yung mga shoutout, mga tropa nyo. Shoutout nga pala sa Pico Sirius Family. Salud. Ha? Asan mo? Salud, Bilgado. Ayan. Shoutout din sa mga tropang Real Steel. Ayan. Sa Pasig. Ayan, mga tropang Real Steel to. So yan, i-pattern lang natin to sa plancha. Ayan. Ayan. We'll be right back.
Yeah. Ayan, natabas na natin yung dalawang magka-pares. Ayan. Nasa tamang radius na siya. So, ayun doon sa binigay na pattern sa atin. So, ngayon, magtatabas din tayo ng dos ang lapad or 15mm para naman dito sa gilid natin. Yun i-build up natin sa gilid. Kailangan magtabas din tayo ng dalawang piraso para sa labas sa loob. Ngayon, ang tabas naman natin doon, diretso lang ang tabas natin. So, kailangan natin dalawang piraso din na ano, didos. So, tabas tayo. So yun, meron na tayong natabas na yung panggilid niya. So, ang isunod natin, kailangan natin hasain yung pinakakanto nito, pinakadulo nito. Bibikat lang natin para maganda yung pagkalapat niya. Kasi, pagka binuo kasi natin to, pag build up na natin to, hindi na natin ipupulwil to. Ispat-ispat lang tayo ng mga dikit-dikit. Para, ang iniwasan natin doon, para hindi siya masyadong magwa-warp, hindi masyadong pipilipit yung ano natin, yung pag-build up natin. Kaya, wala tayong pulwil. So, bikat tayo. Pagod na yung mga natin, oh, pagod na yung mga idol natin. Ang tagal nila naghintay. Gusto na namin sumahod. Dalawang taon na yan. Eh, nahasa na natin. Ayan. So, mapapansin nyo, kailangan lang, kailangan matulis talaga siya. Ayan, oh, yung pinakadulo niya. So, yun, nahasa na natin lahat yan. At ngayon, bubuhin lang natin para matapos natin doon. Kahit ito lang muna madala nila ngayon para may makabit lang sila doon. So, yung iba kasi hindi naman kasi ganun kadali gawin yan. Medyo, ay, idol, matrabaho ba? Pagod ka. Lalo kumulot yung buhok. Pagod ka na. Eh, buhin na natin. Layo pala ng ano nito, layo pala ng site nito, Kabiti pa. Saan sa Kabiti? Bakawal. Pindi na nga nakakatalo na nasa brand mo.
na tulad yan. Maliit lang yung spot niya pag ginamitan natin ng arc yan. Or stick. Malaki. Mm-hmm. Eh, yung pag-finish mo, doon ka naman tatagal. Kailangan ganyan lang. Oo. Eh, ano pa para magiging ganyan siya. Pagka nagaganyan kasi yan, ispatan natin, dagdagan natin ng tikit-tikit yan. Hindi naman, naman makakalas yan eh. Hindi siya basta gagalaw or pipilipit. Hindi ka tulad pagka nakatutok lang. Hindi yan. Kasi bubulayin natin yung pinakatalas yan eh. Kasi pagka ano, yun, tagos yan. Tagos siya kaya hindi bibitaw yan. Kaya saan natin. Kung ano yung nakikita mo sa ispat mo, yun na yun. Didikit pa tayo doon, hindi na. Hindi na, iangat mo lang siya ng mga 1mm. Hindi na. Oo. Kaliwete pala to. Kaliwete yan. Didikit mo. Munting pindot lang ha. Silog ko lang. Ha? Sinilip mo eh. Masyado malalim yung ispat mo. Saan mo lang doon, bilis. Ipipit na yung mata mo. Sino pa ba sila? Bulat siya. Yung ganyan pinutan na yun. Ano ganyan tawag ba? Pinutan na yun. Siya yung dinuklok mo. Bukas mo. Sabi titigil lang, dinuklok. So yun, natapos na natin ispat-ispatan. Yun yung pinaka-full wheel niya. Dinikit-dikit lang natin yung ispat niya. Para matibay siya. Hindi siya matuklap pag hinasa natin. So yun, papakita ko sa inyo. Ganyan lang yung ispat niya. Ayan o. Tapos, kung mapapansin nyo dito, naka-spot siya, ano, nilagyan natin ng bracket dito. Tapos, sa kabilang dulo naman, mayroon din doon. Kasi iniiwasan natin yan. Pagka in-spot-spotan natin, huwag siyang pumilipit. Kailangan lapat pa rin siyang ganyan. So ngayon, finish na natin. At anong oras na? Anong oras na dyan? Alas 5 na yata. Ha? Alas 3 lang pala, no? Parang makulimlim eh. So, pagod na yung manager natin, ayun o. Umiga na. Kurati nyo lang ito. Ha? Kurati nyo Thank you.
Ayun ang nagawa na natin yung ano, ayan. Medyo hindi pa masyadong maganda yung pagkabating niya. Dahil grinder na ginamit natin, dapat sa mga ganito, grinder talaga. So ito yung kinuha na natin ng pattern, ito yung dating nakakabit doon. Ayan. So medyo maganda na yung gawa natin ngayon. Ayan. Siguro naman matutuwa na yung may-ari nito. Ayan. Hanggang dito na muna tayo at sana nasundan niyo yung ginawa natin ngayon. Ayan. Yan na yung gawa natin. So, hindi pa natin pinainis ang ito yan, lalo na sa ilalim kasi ikakabit pa naman nila ito doon. May mga rehas-rehas pa yun dyan nakalagay. Tulad nito, yung mga pinagtanggalan nitong isa. Kaya, bahala na sila mag-finish doon, yung final na talaga, yung nakakabit na doon. So, ayan na yung gawa natin. Ayan. Ayan, parehas naman. So, ito yung luma niya. Ayan. So, okay, maraming salamat at kita-kita po tayo sa susunod na video. At medyo mababa yung vlog natin ngayon. At bibiyay pa sila ng Pasig, uwi pa sila. Ha? Dali? Dali? Member ka ba nun? Paro-paro din. Eh, nauso na naman yung paro-paro din yun. Sikat ngayon yun, ha? Sikat yung paro-paro din yun. Ayun, no? Okay na, mga kasawa ka. 2 years ago. Diyan na, brigado. Malalasap na rin ang beer. Magpagura. At sakit sa utak. Yung mga maliliit na yon, nasahin ko na lang, ikaw na tuloy ng finish. Nasahin ko na lang, punahin ko na lang yung mga ano. Hindi, madadaanan mo talaga. Madadaanan talaga. Bala, hindi mo, hindi ko masasabi ko ang tabito. Kulang kasi ako sa liha eh. Dapat may 400 pa yan. Tapos 1,000. Bagay, kahit ganyan yung finish niya. Pag nakatayo naman yan, hindi napansinin yan. Hindi napansinin yan. Kaya lang naman nakikita mo dahil nakahiga pa siya. Sila na tao dyan. I don't wanna say anything. Because if I do, I say the wrong words. Oh no. So keep my mouth shut and not listen. Magiging nobby ako. Nabawasan yung pamanin kami sa'yo. Nabawasan yung pondo. Matal na mo, bawas na. Hindi ko nyo lang pala bago. Bawas na yung pondo. Okay, bawa. Salamat. Salamat.